Amen. Praise God po sa bawat isa. Sige po, tayo po ay tumayo at umikot. Batiin po natin ang bawat isa ng isang magandang umaga. Praise God. umaga pong ito, muli tayo po ay aawit sa Panginoon. Ihanda po natin ating puso sa pagpupuri sa ating Diyos. And we will welcome the Holy Spirit in this place, to move in this place. Kaya po sa umaga pong ito, tayo po ay aawit na mula sa ating puso. And let's invite the Holy Spirit in our midst, sa bawat isa po sa atin. We will worship the name of Jesus in this place. There's nothing worth more that will ever come close. Nothing can compare. You're living on. Sing your presence, Lord. Your presence, Lord. I've tasted and seen of the sweetest of love, when my heart becomes free and my shame is undone. Lord, in your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. By your presence, Lord. Your presence, Lord. There's nothing worth more. There's nothing worth more that will ever come close. Nothing can compare. You're our living hope. Your presence, Lord. I've tasted and seen of the sweetest of love, when my heart becomes free and my shame is undone. Your presence, Lord.
Come flood this place and fill the atmosphere. Lord, your glory in this place. Your glory, that is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Oh, we welcome your presence in this place, Holy Spirit. Come and move in this place. Fill our hearts, oh, your presence, Lord. We thank you, Hello. Oh, hallelujah. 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 Oh, Holy Spirit, come flood this place with your presence, Lord. Hallelujah. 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 Shikenda da hupa, shikenda da hayakia. Oh, sikaina, sikaina, sikaina. Tigirak mo shikina kada diyasiya. Sikaina, sikaina, sikaina. Oh, bahasyada hubayasiya. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Oh, kumba shikendaraya. Hallelujah, hallelujah. Yadiya hada hashiya. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa bukas na kalangitan, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon. Pinubuksan mo, Panginoong Diyos, ang bintana ng kalangitan upang ibuhos, Panginoong Diyos, ang iyong pagpapala. Thank you, Lord, sa umagang ito, Panginoon. Napakabuti mo. Napakabuti mo. Your will be done on earth as it is in heaven. Yubahashikin barakaya kiyaradayasiya. Oh, thank you, Lord. Holy Spirit, you are welcome. You are welcome, Holy Spirit. Inaanyayahan ka namin, banal na Santong Espiritu. Punuin mo ng iyong kapangyarihan ang lugar na ito. Punuin mo, Panginoon, ang puso ng iyong mga anak ng kagalakan. Kagalakan upang ikaw ay purihin at pasalamatan. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa gagawin mo sa umagang ito. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong banal na dugo na siyang ibinalot mo na, Panginoong Diyos, sa lugar na ito upang hindi, Panginoong Diyos, makapasok anuman, Panginoon, ang kapangyarihan ng kaaway. Ang banal mong dugo, Panginoong Diyos, ang siyang susunog, Panginoon, sa lahat, Panginoong Diyos, ng kasinungalingan ng kaaway na nais ipasok sa tahanan mong ito. In Jesus' name, in Jesus' name. Wala kang kapangyarihan. Wala kang kapangyarihan sa lugar na ito. Lord, ang iyong salita, Panginoon, na siyang ipinagkaloob mo na, Panginoon, sa iyong anak na gagamitin. Pagpalain mo, Panginoon, itanim mo, Panginoong Diyos, sa bawat puso ng iyong mga anak na makikinig sa umagang ito. Ang salita mo, Panginoon, ang magiging gabay ng bawat isa. Ang salita mo, Panginoong Diyos, ang magiging gabay, Panginoon, upang hindi kami mahulog anuman ang bitag ng kaaway.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Napakabuti mo, Panginoon. Pagpalain mo, Panginoong Diyos, ang lahat ng makikinig ng iyong salita. Pagpalain mo, Panginoong Diyos, na maging kagalingan kung sino man ang nangangailangan ng kagalingan. Pagpalain mo, Panginoong Diyos, sa lahat, Panginoon, nangangailangan ng kapayapaan. Oh, Holy Spirit, Holy Spirit, napakabuti mo, napakayaman mo sa lahat, Panginoong Diyos, ng nangangailangan sa iyo. Oh, Hakin Darayasiya. Thank you, Lord. Pagpalain mo, Panginoong Diyos, ang lahat ng parte, Panginoon, ng programa namin sa umagang ito. Pagpalain mo, Panginoon, ang music ministry. Pagpalain mo, Panginoong Diyos, ang mga mananayaw, Panginoon, sa iyong harapan. Pagpalain mo, Panginoong Diyos, ang lahat ng makikinig sa iyong salita. Pagpalain mo din, Panginoon, ang lahat, Panginoon, ng mga nasa loob ng tahanan. Oh, Holy Spirit, ang kapangyarihan mo ang maranasan ng bawat isa sa umagang ito. Maghari ka, Panginoon, sa bawat puso ng iyong mga anak. Maghari ka, Panginoon, sa gawain namin sa umagang ito. Inaangkin namin, Banal na Santong Espiritu, wala kaming magagawa kung wala ka sa aming buhay. Wala kaming magagawa kung hindi ka kumilos sa aming kalagitnaan. Kaya't inaangkin namin, Panginoon, sa umagang ito, malaya ka, Banal na Santong Espiritu, na kumilos. Malaya ka, Banal na Santong Espiritu, na magbigay ng lahat ng pangangailangan ng iyong mga anak. Thank you, Lord. Ipinagkakatiwala na namin sa iyo ang aming gawain. At patuloy ka namin, Panginoon, na pinupuri, pinasasalamatan, dinadakila at sinasamba. Sa pangalan mo lamang, Panginoong Jesus, itong aming dalangin. Amen. Amen. Good morning, church! Parang may tulog pa. Good morning! Muli, sabi mo sa iyong katabi, mas malakas, good morning! Amen! So sa umagang ito, muli tayo aawit sa Panginoon. Ilang linggo na nating naririnig na tayo ay pinagpala ng Diyos. Tama? Kaya sa umagang ito, sino nang pinagpala ng Diyos? Yan. At sabi po sa ating aawitin, patuloy pang uulan ng pagpapala. Kaya dapat maging handa ang ating mga puso, ang ating mga buhay para tayo ay maging pagpapala naman sa iba. Amen? Kaya po sa umagang ito, sama-sama tayong aawit. Sama-sama nating tatanggapin ang umuulan na pagpapala ng Diyos sa ating buhay. Amen? Turn it around, open the windows of heaven, pour out your blessing, overflow. Turn it around, open the windows of heaven, pour out your blessing, we cannot contain. Sing that array.
pasalamatan natin ang Diyos. You have turned mourning to dancing. You have turned my sorrow to joy. You have turned my whole life around, and I thank you. And I thank you. Say, you have turned mourning to dancing. You have turned my sorrow to joy. You have turned my whole life around, and I thank you. Thank you, Lord. You have turned mourning to dancing. You have turned
more than enough for me. Oh yes, Lord, you're more than enough, Lord. You're more than enough for me. Lord, you're more than enough for me. So you're Lord, Lord, you're more than enough for me. Lord, you're more than enough for me. So blessed, I can't contain it. So much. So your love, love me to live now. You are more than enough. So blessed, I can't contain it. So much, give it away. Your love to live now. You are more than enough for me. You're more than enough for me. More than enough for me. Amen. Palakpakan natin ang Diyos sa buhay. Tulad nga ng ating inawit sa umagang ito, sino na ang nararanasan ang umuulan na pagpapala ng Diyos? Kaya sa umagang ito, once again, we will declare it in our lives. Lord, pinagpala mo na ang buhay ko. Lord, hindi lang sa financial, pero sa iyong pag-ibig, sa iyong pabor sa aming buhay. Lord, sa kagalingan, kami pinagpala mo na, Panginoon. Kaya once again, we will sing. So blessed, I can't contain it. So much, you've got to give it away. Your love taught me to live now. You are more than enough. Say, so blessed, I can contain it. So much, you've got to give it away. Your love taught me to live now. You are more than. Once again, sing with all of your hearts. So blessed, I can contain it. So much, you've got to give it away. Your love taught me to live now. You are more than enough for me. You're more than enough for me. More than enough for me, oh Lord. You're more than enough for me. Oh yes, Lord, we thank you for all the blessings. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig sa amin. Lord, patuloy kaming aawit sa iyo. Patuloy nating sambahin ang ating Panginoon sa umagang ito. Habang ang kanyang presensya ay nasa ating kalagitnaan. Just worship the name of the Lord. Just lift up the name of Jesus in this place. Oh yes, Lord, we thank you for your presence. Found in your hands, fullness of joy, every fear suddenly wiped away. Here in your presence, Lord. Here in your presence, yes, Lord. All of my gains now fade away. Every crown no longer on display.
presence, everything bows before you. Found in your hands, fullness of joy, every fear suddenly wipes away. Oh, in your presence, Lord, here in your presence, all of my gaze now fade away. Every crown no longer on display. Here in your presence, heaven is trembling in awe of your wonder. The kings and the kingdom standing amazed. In your presence, Lord, we're in your presence. We are undone. We're in your presence. Heaven and earth become one. Lord, in your presence, we're in your presence. Nothing like your presence, Lord. We're in your presence. Everything bows before you. Sing in your presence, Lord. Here in your presence, oh, we are undone. We're in your presence. Heaven and earth become one. Since we're in your presence, all things are new. We're in your presence. Everything bows. Once again, church, sing the praises of the Lord. Here in your presence, we are undone. Here in your presence, heaven and earth become one. Here in your presence, all things are new. Here in your presence, everything bows before you. Wonderful, beautiful, glorious, matchless in every way. Wonderful, beautiful, glorious, matchless. Sabihin natin sa Panginoon, Lord, you are a wonderful God. You are a beautiful God. You are a glorious God. Matchless, oh, wonderful, beautiful, glorious, and matchless. Come on, lift up your praise, lift up your worship, sing, Lord, you are glorious, and matchless in every way. Wonderful, beautiful, you are glorious.
sa Panginoon face to face. It's between you and the Lord this moment. Let this be the prayer of our hearts. Lord, in your presence, here in your presence, all things are new. Oh, thank you. Thank you, Jesus. Here in your presence, and everything bows before you. See, Lord, you are a wonderful God. Wonderful, beautiful. Yes, you are. Yes, you are. Matchless in every way. Wonderful. Yes, you are. Oh, you are. Matchless in every way. Wonderful, beautiful, glorious God. Matchless in every way, wonderful, beautiful, glorious. Matchless, wonderful, beautiful, glorious. Matchless in every way, wonderful, beautiful, glorious. Matchless in every way. Your presence, here in your presence, we are undone. Here in your presence, heaven and earth become one. Here in your presence, all things are new. Here in your presence, everything bows before you. Oh, come on, worship the name of the Lord. Lord, every knee will bow, every tongue will confess that you are God. Hallelujah. Thank you for your presence in this place. Oh, we worship you. We glorify your name. Oh, we thank you, Lord. We thank you for your presence. Oh, yes, oh Jesus. Muli, Panginoon, that you are a wonderful God. You are a glorious God. Lord, wala kaming ibang tinataas sa lugar na ito, kundi ang pangalan mo lamang, Panginoon. Lord, we thank you for all the blessings, Panginoon, na ibinigay mo sa amin. Sa patuloy na pag-ulan ng iyong pagpapala sa aming pong kalagitnaan, Panginoon. Lord, sa umagang ito, tanggapin mo, Panginoon, ang mga papuri ng iyong mga anak sa lugar na ito. Lord, nakikita mo ang bawat puso ng bawat isa sa amin, Panginoon. Lord, yung aming mga inawit, O Diyos, hindi lang ito basta lumabas sa aming bibig. Ito po ay aming papuri para sa iyo, Panginoon. Lord, sa umagang ito, muli kami ay makikinig ng iyong salita. Muli mong kausapin ng iyong mga anak sa lugar na ito. Maging sa mga nakikinig, Panginoon, sa online. Lord, abutin mo, Panginoon, ng iyong kamay, ang kanilang mga buhay, ang aming mga puso, Panginoon. Lord, we thank you for your presence this morning. Tunay nga sa iyo lamang ang pinakamataas sa papuri. At sa iyo lamang ang pinakamataas na pagsamba. Sa pangalan namin, Panginoong Jesus. Amen and amen. Jeff. Amen. Praise God. Purihin po ang Diyos ngayong umaga. At bago natin marinig ang salita ng Diyos, tinatawagan natin lahat ng bata. Upang atin silang ipanalangin sa Panginoon. Yan. Ang mga bata po'y mahal na mahal ng Diyos. Sabi ng Bible, children are a gift from God. Yan ay regalong mula sa Diyos, kayamanang tinanggap ng mga magulang sa Panginoon. Kaya atin silang ipanalangin sa Diyos.
Amen. Amen. Sige po, ito nating lahat ang kamay natin sa kanila. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po. Kinikilala po namin na mga batang ito'y regalong mula sa iyo. Salamat po, Panginoon, sapagkat maganda ang pangarap mo po sa mga batang ito, kaya amin silang nilalapit sa trono ng biyaya. Surround them, Lord, with your walls of fire, with your precious blood. At nagdedeklara kami sa kanila, Panginoon, na malusog na katawan, talino, karunungan, kalakasan, in the name of Jesus. We release, Lord, your divine protection, covering and miracle, Lord, favor, O God, blessing upon them, O God, coming from you in the name of Jesus. Lord, lumaki ang mga batang itong naglilingkod sa iyo, may takot sa iyo. Ilayo mo sila sa disgrasya, kapamaan, aksidente. In Jesus' name, release, O God, your blessing in the name of Jesus. Salamat, Panginoon. Ini-interest po namin sila sa iyo, and one day kung hindi ka pa darating, magre-raise up ka sa mga batang ito na mga pastor, teacher, evangelist, O God, even ang mga abogado, Panginoon, engineer, Lord, in the name of Jesus. Salamat. Ikaw po ang manguna sa kanilang Sunday school, pangunahan nyo ang kanilang teacher, bigyan nyo ng karunungan, talino mula sa iyo, at sila po'y magabayan at maturuan ng iyong salita. We thank you, Lord. We honor you, Father. In Jesus' name, this we pray. Amen. Okay, walk lang kayo. Walk, ha? Doon na kayong lahat sa children's room. Ayan. Okay. At yun naman po mga sige po, umusog po kayo dito, bandang harap. Sige po, napakaraming bakante sa harapan. No? Sige po, yun nasa bandang likod. Sa Sunday po ay may surprise po tayo. No? Kaya yung mga nasa likod na nauupo ay malalaman po natin sa Sunday. Ayan. Sa Sunday po ay first Sunday of June na. Kasama natin ang Parañaque, ang Salinas. Magkakaroon muli tayo ng quarterly joint worship fellowship ng mga kapatiran. Kaya, ayan po, no? Ayan. Mak, dito kayo, halika. Lapit kayo. Pag sa Sunday, dyan pa rin kayo nakaupo, ay malalaman natin. Ayan, no? Ayan. Sige, ang mga pinagpapala, yung nauuna, no? Nasa harapan. Kaya, si Nanay Tess, ayan, yung mga nanay natin ng Ayan, no? Amen. So, purihin ng Diyos. Ayan. Amen. Okay, darako po tayo ngayon sa mensahe ng Diyos. At there's a time for everything. May oras ng pagsa-cellphone, kaya i-silent po natin ang mga cellphone natin or patayin kung wala namang may tatawag na mahalaga. Ngayon po'y oras ng pakikinig natin ng salita ng Diyos. Ano po? At tayo pangunahan ng aming eldest daughter, Pastora Shikaina. Amen. Amen. Mapagpalang umaga po sa bawat isa. So, praise God. Sige po, sa atin pong pagsisimula, can we all stand up once again to honor the Word of God as we will read Psalm 23 verses 1 to 6 po. Pwede po ba nakikita po ba? Or yung na lang natin, Kuya Henrik, yung sa na lang muna, parang maliit. Baka hindi nila mabasa dahil para yung mas malaki yung natin. Yung ginagamit mo sa easy worship. Okay po, so sabay-sabay po nating basahin ang salita po ng Diyos. 1, 2, 3, and the Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup runs over.
Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Purihin po ang Diyos sa kanyang salita. We can all be seated into the presence of God. So, purihin po ang Panginoon ngayong araw pong ito. So, ang atin pa rin pong topic is about overflow. So, ang key verse po natin ay makikita po natin sa verse 5. Sabi po dito, you prepare a table before me. Other version po ito, in the presence of my enemies, you anoint my head with oil, my cup overflows. Ayan po, overflows po yung ginamit sa ibang version. Sa NIV po, overflows, at yung iba po nating mga versions ng Bible. Pero sa New King James po at King James ay my cup runs over. So, ayan po. So sa mga nakaraan po, we have tackle, di ba po, may mga shinare po mga pastors natin about overflows. Ayan po, may bibigay lang po akong ilang mga biblical examples ng nakaranas ng overflow. Pero po, may isa po, yung pinakahuli, dun po tayo medyo magfo-focus. So, ayan po, let's go po, diretso na po tayo sa salita ng Diyos sa pag-uusapan po natin. So, number 1 po na biblical example po natin is the woman with a handful of flour and oil. So kung makikita po natin sa 1 Kings 17 verse 8 to 16, ito po yung balong babae na meron na lang po siyang handful flour and oil para po makapag kumbaga last meal nilang mag-ina, ang bagay po na ito. At sabi nga po dito sa 1 Kings 17, yan, sabi po dito, 1 Kings 17, verse 8 to 16, sabi po dito, then the Lord said to Elijah, go and live in the village of Zarephath near the city of Sidon. There is a widow there who will feed you. I have given my instruction. So, kung makikita po natin, although yung sitwasyon po nitong widow woman na to ay, sabi nga po ay, kumbaga nasa last, na sila, kumbaga parang, ang nasa isip po siguro nung widow woman ay mga huling araw na ng kanila pong buhay yon. Dahil nga po sa, ayun nga po, meron sila, pero po, meron pong ginawa ang Diyos dito. Sabi po sa verse 10, so he went to Zarephath. As he arrived at the gates of the village, he saw a widow gathering sticks, and he asked her, would you please bring me a cup of water? And she was going to get it and called to her, bring me a bite of bread too. NLT pala po ang aking ginagamit. But she said, I swear by the Lord your God that I don't have a single piece of bread in the house, and I have only a handful of flour left in the jar and a little cooking oil in the bottom of the jug. I was just gathering a few sticks to cook this last meal, and then my son and I will die. Ayan po, so sabi po ng babae, last meal na po nila yon, at ang pagkakain daw po nila noon, wala na silang ibang kakainin, maghihintay na lang silang mamatay. Ganun na po ang thinking nitong babaeng ito. At sabi po ni Elijah, so she did as Elijah said. Sorry po, sa verse 13 pala po. But Elijah said to her, don't be afraid, go ahead and cook that last meal, but bake me a little loaf of bread first. Afterward, there will still be enough food for you and your son. For this is what the Lord, the God of Israel, says. There will always be plenty of flour and oil left in your containers until the time when the Lord send rain and the crops grow again. So kung makikita po natin dito sa verse po na to, sinabi nga po ni Elijah dun sa widow na ito yung pinasasabi ng Diyos. Na sabi po dito sa verse 14, this is what the Lord, the God of Israel says, there will be always plenty. Amen? Pag sinabi pong always plenty ay hindi po mauubusan. So, ito pong babae po na to, widow woman, nakaranas siya ng overflow. Dahil nung time po na to,
sabi po ni Lord through Elijah na hindi po uulan ng 3.5 years. So, ibig sabihin po, maaring 3.5 years din, biro nyo po yung last flour and last oil nila ay tumagal for 3.5 years. Dahil po sa kanyang pagsunod. So, who is the, ginamit ng Diyos dito? The man of God, si Elijah nga po. That means si Elijah po, he is the carrier of God's presence or siya po ang representative ng Diyos that time. So, kung makikita po natin, the widow woman heard, nakinig siya, nagtiwala siya, at sumunod siya. Amen? Kaya po naranasan nila yung plenty, sabi nga po dito ay plenty of flour and oil. Hindi, kumbaga, always plenty. Hindi sila naubusan. Nagkaroon ng overflow. Amen? And number 2 po, parang i-go through lang natin to. Pangalawa po is the widow woman with a jar of oil. So, nung mga nakaraang nga rin po ay natakil din po natin to. Sa 2 Kings naman po ito, 4 verse 1 to 7. 2 Kings 4 verse 1 to 7. Sabi po dito, ayan po, 2 Kings 4 verse 1 to 7. One day, the widow of one of Elisha's fellow prophets came to Elisha and cried out to him, "My husband who served you is dead, and you know how he feared the Lord. But now a creditor has come threatening to take my 2 sons as slaves. What can I do to help you?" Elisha asked. "Tell me, what do you have in the house?" "Nothing at all except a flask of olive oil," she replied. And Elijah said, "Borrow as many empty jars as you can from your friends and neighbors, then go into your house with your son and shut the door behind you. Pour olive oil from your flask into the jars, setting the jars aside as they are filled." Ayan po. So she did as what was told. Her sons brought many jars to her and she filled one after another. Ayan po. So, eto naman po, yung story na to ay, kumbaga, namatay din po yung kanyang asawa at sabi nga po, ang meron na lang sila ay konting oil sa kanila pong tahanan. At marami po silang dapat bayaran. Pero sabi nga po, may ginawa rin pong miracle ang Panginoon dito. Sino naman po ang ginamit ng Diyos? Si Elisha. Also, the man of God representing the presence of God, or representing God and carrier of the presence of God. So, kung makikita po natin, same. The widow woman heard, she trusted, she obeyed, at may overflow. Meron pong blessing. Ayan. So, kumbaga makita po natin yung pattern, no? Una po, nakinig sila dun sa man of God. Nagtiwala sila, although their current situation might be talaga pong, last na nakikita nila ay last day na nila or last na yon na meron sila. Pero po, nagtiwala sila at sumunod po sila dun sa instruction. May mga instruction po na binigay si Elijah doon sa isang widow woman na ipagluto po siya na muna, di ba? And then si Elisha naman, sabi niya po, mag-gather ka ng mga botelya at magsalin ka ng oil. Ginawa din po niya. So, nag-trust din po siya, nakinig siya, nag-trust, nag-obey siya, at may overflow, may miracle. Another is, natakil din po ito naman nakaraan, yung pong lalaki na may 5 tinapay at 2 isda. Amen? Sa Matthew 14, actually po sa book of Matthew, Mark, Luke, and John, nabanggit po ang story po na to. Sa Matthew 14, verse 14 to 21, Mark 6, verse 30 to 44, Luke 9, verse 10 to 17, and John 6, verse 5 to 14. So kung makikita po natin dito, hindi na po natin basahin, pwede nyo pong basahin sa inyong bahay. Sabi nga po, ang Panginoong Hesus mismo, Jesus Himself, the God Himself, ang atin pong Panginoong Hesus, siya naman po yung, kumbaga, naka-receive, di ba po? At kumbaga, may ginamit yung mga apostles. At ganoon din po, maaring yung bata ay sinabihan ng mga apostles at yung bata ay nakinig, nagtiwala,
At sumunod din po siya, di ba? At hindi lang po yung bata ang nakaranas ng overflow. Even lahat po nung nakikinig sa Panginoon during that time, di ba? Lahat po sila ay nakakain. At sabi nga po ay, they ate as much as they wanted. Ibig sabihin, hindi lang po sila tigkakaperenggot na tinapay, tigkakaperenggot na isda. Sabi po doon, they ate as much as they wanted. So, Jesus Himself, yun nga po, ang ginamit ng Diyos Ama para po magkaroon ng overflow. So, same mo, kumbaga ganun pa rin po yung pattern. Nakinig yung bata, nagtiwala siya, nag-obey siya, binigay niya yung baon niya sa mga disciples, at nagkaroon ng overflow. At ito po, number 4 natin, si Peter at yung pong maraming isda na nahuli nila sa John 21. Sa New Testament na po tayo. Book of John. Ayan po. So kung makikita po natin dito, ito po yung time na, kwento ko na lang po, wala sila pong huli. Actually, ito po na yung time na si Jesus ay naipako na po sa krus at yung mga disciples ay yung iba po bumalik sa kanilang mga dating ginagawa. Katulad po si Peter, siya po ay mangingisda, bumalik siya sa pag-iisda. At yung magdamag po na yon, walang huli sila Pedro. Pero sabi po ng Panginoon, nung pong tinawag sila ng Panginoon, ay sabi po ni Jesus sa kanila, let down your nets. Kumbaga, na-recognize po ni Peter na ang Panginoong Hesus yun at ibinaba niya yung kanyang net. At yun nga po, sabi nga ay toneladang isda ang kanila pong nakuha. Di ba po, na halos masira na nga daw po yung mga lambat. Di ba po, na nagtawag na sila ng ibang fisherman para tulungan sila kasi napakaraming isda ang kanila pong nakuha. So, ganun din po, nakinig si Pedro sa Panginoong Hesus, nagtiwala siya, nag-obey po siya at nagkaroon ng overflow. Napakaraming isda. So kung makikita po natin dito, yung pong 4 na story na to, iba-iba sa Bible, kumbaga may pattern. Nakinig, nagtiwala, sumunod, nagkaroon ng miracle ng overflow. So, kumbaga, basic po ito, kumbaga basic po na kailangan nating matutunan sa pamumuhay po natin bilang sa pananampalataya po natin sa Panginoon. Na yun nga po, we have to hear from God, hear from the man of God, kung sino po ang ginagamit ng Diyos sa buhay natin. We do have to trust. Kahit po alanganin yung sitwasyon natin, napakahalaga po nung buong pusong pagtitiwala. Sabi nga po, trust in the Lord with all your heart. Di ba po sabi sa Proverbs 3 verse 5 and 6, and do not trust in the Lord with all your hearts and do not lean on your own understanding. So sabi nga po, in all our ways acknowledge Him and He shall direct our path. So yung buong puso pong pagtitiwala at buong puso pong pagsunod. Mga susi po yon para sa overflow ng Diyos sa buhay po natin. Pero, alam niyo po ba, habang pong minimeditate ko pong ito, bigla po nilagay ni Lord sa puso ko itong tao na to na iba po ang kanyang ginawa and yet naranasan din po niyang overflow ng Panginoon. Sino po ito? Sino po ang nakakakilala kay Obed-Edom? Nakikilala po ba natin siya? Siya po ay makikita natin sa 2 Samuel 6 verse 11. Pwede po ba nating buksan ang ating mga Bible sa 2 Samuel 6 verse 11? Ano pong sabi dito? Sabi po dito sa verse 11, the ark of the Lord remained there with the family of Obed-Edom for 3 months. And the Lord blessed him and his entire household. So kung makikita po natin dito, yung pong ginawa ni Obed-Edom, hindi lang po siya ang pinagpala ng Diyos, kundi ang kanyang sambahayan. Sino po ang gusto na pagpalain ni Lord, hindi lang siya, kundi ang kanyang buong pamilya? Amen. Lahat po tayo, di ba? We want to be blessed by God. At alam niyo po ba, bago po etong verse na to, sa verse 11, ito po kasi yung panahon na
yung Ark of the Covenant po ay gusto pong dalhin ni King David sa Jerusalem. Pero meron pong nangyari. Si Uzzah ay namatay nang kanya pong mahawakan ang Ark of the Covenant. At dahil po doon, natakot po ngayon si David na baka mas maraming mamatay or maraming hindi magandang mangyayari. Kaya po sabi niya, nag-decide po si David na ang Ark of the Covenant ay wag mo nang ipasok sa Jerusalem, kundi dalhin muna sa bahay po ni Obed-Edom. So, sabi nga po, sino po ba si Obed-Edom? So, si Obed-Edom po ay siya po ay isang Gittite. Sabi nga po yung Gittite po usually means he was from the Philistine city of Gath. So, pero po may mga Bible scholars and theologians na nagpo-point out na si Obed-Edom po was deeply integrated into Israel's religious life as Levite. So Levite po si Obed-Edom. Ibig sabihin, he was serving as a gatekeeper and musician. Kumbaga, naglilingkod po itong si Obed-Edom as Levites. So Levite po siya, kumbaga may Levitical role po siya. Ibig sabihin, kumbaga, hindi po siya yung parang pumupunta lang sa templo na nananalangin or kumbaga umaattend sa mga sermons ng mga ng mga priest, ng mga kumbaga nakikinig, but meron po siyang ginagawa. He is a Levite. Ibig sabihin po, a gatekeeper. And sabi nga po, musician. At kung makikita po natin dito, sabi nga po, dahil po doon, kaya po maaaring nag-decide si David na doon dalhin. Dahil po, di ba, si Uzzah po kasi, hindi po siya Levite. Kaya po siya namatay dahil ang instruction po ng Diyos, sino lang po ang magke-carry ng Ark of the Covenant? Ang mga Levites. Yung pong tribo ng mga Levites. Pag po hindi, katulad po ni Uzzah, hindi siya kasama sa lineage po ng Levite, nagkaroon, instead na blessing ang pumunta sa kanya ay judgment ng Diyos. Bakit po? Dahil may instruction na po si God ahead of time. At yun nga po, although maganda po ang intention ni Uzzah, alam niyo po ba, dahil nga sa pag-travel po nung Ark of the Covenant, nilagay po nila ito sa isang kariton at yung ox or yung baka na nasa unahan na humihila nito ay gumewang or maari pong may natapakan na bato yung kariton nila, kumbaga, na-move po yung Ark of the Covenant. At ang intention po ni Uzzah ay, kaya niya hinawakan para hindi matumba. And yet, the judgment of God came upon him. Kaya po siya namatay during that time. At nag-cause po ito ng fear sa puso ni David. Kaya sabi niya, wag na munang dalhin sa Jerusalem ang Ark of the Covenant. Iwan na muna dyan. At tingnan niyo po, dahil po sa ginawa, kumbaga, yung nangyari po kay Obed-Edom, na sabi nga po ay, dahil siya ay nasa linya ng Levites, kumbaga, yun nga po, and he is also serving God through a Levitical role, yun nga po, kumbaga, nabasa po natin sa verse, sa 2 Samuel 6 verse 11, ano po sabi doon? Pinagpala po ng Diyos ang si Obed-Edom at ang kanyang sambahayan. So, makikita po natin dito na, ayan po, kumbaga, alam niyo po ba na hindi lang si Obed-Edom at yung family niya during that time ang pinagpala ng Diyos? Sabi nga po, he and his descendants. Kumbaga, yung mga sumunod sa kanya. Makikita po natin to sa 1 Chronicles 26 verse 4 to 8. 1 Chronicles po 26 1 Chronicles 26 4 to 8. Ayan, sabi po dito, the sons of Obed-Edom, also gatekeepers, were Shemaiah,
Jehozabad, Joah, Sakar, Nethanel, Amiel, Isaacar, Peueletai. God had richly blessed Obed-Edom. At sabi po sa verse 6, Obed-Edom's son, Shemaiah, had sons with great ability who earned position of great authority in the clan. Their names were Othni, Raphael, Obed, and Elzabad. Their relatives, Elihu and Shemaiah, were also capable men. Verse 8, sabi po dito, all of these descendants of Obed-Edom, including their sons and grandsons, biro nyo po, hindi lang mga anak ni Obed-Edom, pati po ang kanyang mga apo. Sabi po dito, ilan daw po doon? 62 of them in all were very capable men, well qualified of their work. So kung makikita po natin, ano po sabi doon? Na lahat po sila ay pinagpala po ng Diyos. Amen? So kung makikita po natin dito, God blessed Obed-Edom. So, kung makikita po natin sa story po ni Obed-Edom, meron po akong tatlo na ibibigay po sa atin. Number 1 po, for us to receive the overflow of God, we have to know how to host His presence. Ano po ba pag sinabing host His presence? Hindi lang po natin i-invite as visitor si God sa life natin. Hindi lang po natin siya i-invite as visitor sa bahay po natin. Hindi lang po natin i-invite si God as visitor sa church na to. He should inhabit. Pag sinabi pong inhabit, dito siya nakatira. Naalala ko po yung isang kwento, hindi ko po maalala, parang sa Facebook po yata, parang ginawan po ito ng parang, hindi ko pa alam kung it's a real story or just parang story para makita natin yung picture. Meron daw po dong isang tao na naninirahan siya sa isang bahay. Tumoktok po si Jesus. At nung nakita niya na si Jesus yung kumakatok, pinapasok niya. Pero ang trato niya kay Jesus ay bisita. Pinaupo po niya ang Panginoong Hesus, binigyan niya ng makakain, ng maiinom. Pero habang kumakain si Jesus, habang umiinom siya, may ginawa na siyang iba. Iniwanan niya ng Panginoong Hesus. Tapos nakalimutan niya na, ayo nga pala, dumating ang Panginoong Hesus. Pero pagbalik niya, wala na, umalis na. Kasi, yun nga, kumbaga parang he treated Jesus as a visitor. The following day, kumatok po ulit ang Panginoong Hesus. Pinapasok niya ulit. Tapos, pinaupo niya, nakipagkwentuhan siya sandali. Tapos, may ginawa na ulit siya. Nakalimutan niya na ulit ang Panginoong Hesus. Ngayon po, dumating si Satan. Trying to, kumakatok din. Trying to pumasok doon sa bahay niya. Tapos, tinatawag niya si Jesus. Pero pagtingin niya, wala na ulit ang Panginoon doon sa upuan. Ano pong ginawa niya? Talagang nakipagbuno siya para hindi makapasok si Satan. The following day, kumatok po ulit ang Panginoong Hesus. Sabi po niya, pinapasok niya ang Panginoong Hesus na nagre-reklamo na siya. Nasabi niya, Lord, ba't naman umalis ka? Akala ko nandito ka sa bahay. Dumating si Satan, gustong pumasok. Nakipagbuno ako, ganyan. Ano po sabi ng Panginoong Hesus? Wala siyang sinabi. Kumbaga, pumasok lang po ulit ang Panginoong Hesus. Same old true, ganun ulit yung ginawa niya. Nakipagkwentuhan siya sandali, binigyan niya ng maiinom ang Panginoon at umalis na ulit siya. Ginawa niya na ulit yung mga bagay na ginagawa niya. Eto po, dumating na naman si Satan. Nakipagbuno na naman po sa kanya para po makapasok dun sa bahay niya. Ngayon po, hindi na lang si Satan, nagsama pa siya ng mga alipores niya, so mas malakas. Hanggang sa tumatawag na siya sa Panginoong Hesus ng tulong, saklolo. Tapos po, the following day, dumating po ulit ang Panginoong Hesus sa kanya, kumatok, pinapasok niya, nagrarant na siya na, Lord, bakit mo naman ako iniiwanan? Grabe yung ginawa ni Satan sa akin, kasama niya pa mga alipores niya, talagang makakapasok na, konting-konti nila makakapasok na sila.
Tapos po, alam niyo po ba, nagsalita ng Panginoong Hesus sa kanya, dahil bisita mo lang ako sa bahay na to. Kung hahayaan mo kong manirahan dito, yun nga po, kumbaga, si Jesus na yung magiging protector niya. At nung ma-realize niya yun, oo nga no, hinayaan niya na po ang Panginoong Hesus na manirahan sa kanya. Kumbaga, hindi niya na po iniwan ng Panginoong Hesus. Kumbaga, lagi na siya nagko-consult and lahat ng kanyang gagawin, ina-acknowledge niya na po ang Panginoong Hesus. Then, kumatok ulit si Satan, trying to get in. Kasama po yung kanyang mga alipores. Pero, pagharap po, binuksan ni Jesus yung pinto, pagharap, natakot po si Satan, umalis na. Ano pong ibig sabihin nun? Alam niyo po ba, minsan ganun din tayo? Ilang beses na po tayong nag-pray ng prayer of salvation. Parang katulad ng lalaki, no? Parang ine-entertain lang natin si Jesus na, Lord, sige, come in. Kumbaga, nakikipag-fellowship tayo sandali. And afterwards, we left Him. Kumbaga, ginagawa na ulit natin yung mga ano. Tapos pag magpapa-altar call si Bishop, magpapalead ng prayer of acceptance, pray ulit tayo. Pero ganun, parang katulad nung ano po, no? Noong lalaking yon. Kumbaga, bisita lang si Jesus sa buhay niya. He doesn't let Jesus to live inside of him. Kaya po pag dumating ang kaaway, sino po ang humaharap? Yung lalaki. Tayo rin po, pag merong problema, may suliranin, may mga, kumbaga, pagsubok sa buhay, sino po ang humaharap? Pag hindi po nananahan si Jesus sa atin, tayo, di ba? But if we let Jesus live in us, hindi lang po tayo ang haharap sa problema, sa mga suliranin, sa mga pagsubok, kundi kasama po ang Panginoong Hesus. And Jesus Himself will help us to face our trials, our testings, our troubles in this life. Kaya nga po sabi niya, be of good cheer, I have overcome the world. Amen? Kaya po, katulad ni Obed-Edom, he was able to host the presence of God, the Ark of the Covenant sa bahay po niya. Alam niyo po ba, hindi ko na po babanggitin kung saang church natin. When we were in Mindoro po nitong nakaraan, may kausap po akong isang pastor natin doon. Yung isa pong church natin doon sa Mindoro, parang nagtataka daw po sila na parang nauubos sila. Tapos, meron po, dun sa mga tao sa paligid nila, may nagsasabi daw po na may nakikitang white lady sa loob ng church. Kaya ayaw daw po nilang pumunta sa church kasi meron silang nakikita. At because of that, buti na lang po, the wisdom gave dun po sa pastor po natin no, na yun nga po, kumbaga magkaroon ng everyday prayer sa church. Ano po yung gusto kong iparating dito? Pag po ang Panginoong Hesus ay wini-welcome lang natin, let's say sa buhay po natin, sa tahanan natin, dito sa church, every Sunday, every midweek, pag may gawain lang, the enemy can come. The enemy can sneak in. Kaya po kailangan manahan ang presensya ng Diyos. Amen po? Manahan si God sa buhay po natin. Manahan po siya sa pamilya po natin na hindi lang po visitor ang Panginoong Hesus. Amen? Hindi lang po visitor ang Holy Spirit. He should be with us. He should live inside of us. Sabi nga po, di ba sa salita ng Diyos, that our body is the temple of the Holy Spirit. Mamaya pupunta po tayo doon. First po is, we have to learn how to host the presence of God. Pag sinabi pong host, di ba, kumbaga, we give Him the authority to live inside of us. Pag may sinabi si Lord na, mali yan anak, hindi yan nakapagbibigay kaluguran sa akin. Because He lives inside of us, we will follow Him, we will obey Him. Tatanggalin po natin sa buhay natin yung mga palungkot sa Panginoong Hesus na hindi nagbibigay kaluguran sa Kanya. Sabi nga po, the presence of God in our lives will make us overflow. Katulad po ni Obed-Edom, nang pong ang Ark of the Covenant ay nanahan sa bahay niya. Sabi nga po, for how many months? For 3 months. Sabi po doon, pinagpala ng Diyos ang bahay ni Obed-Edom. Pero alam niyo po ba, nung panahon po kasi na yun, Ark of the Covenant, which also symbolizing our Lord Jesus Christ, di ba po?
Pero now, sabi nga po, hindi na lang gusto ni Lord manahan sa atin ng 3 months. He wants to live inside of us ng, kumbaga, walang limitasyon. I mean, walang, ano pa tawag po dito? Kumbaga, hindi 3 months lang, 4 months lang, 5 months lang, as long as we live here on earth. Amen po? Amen, church? Let Jesus lives in us. Amen po? Let the Holy Spirit lives inside of us. Na hindi po siya bisita lang. Amen? Na hindi lang po dumadalaw ang Panginoon. Kaya nga po, di ba, sabi rin po sa salita ng Diyos, God inhabits the praises of His people. Na hindi lang po dapat tayo sumasamba sa Diyos pag nandito sa church. Kumbaga may mga gawain, we should learn how to worship God in our lives. Amen po? Alam niyo po ba, napakaganda po nung isang ginawa ng Panginoon doon sa Mindoro po na isa rin po yun sa tinuro sa akin ni Lord na yun po yung nilagay ni Lord sa puso ko na i-share po sa ating mga kapatid po sa Mindoro. Na sabi nga po, worship is not just pag umaawit po tayo sa Kanya, sumasayaw tayo, nagsuserve tayo dito sa church, or may ginagawa tayo para sa kapurihan ng Panginoon, we do good works, we do something else. Alam niyo po ba, even sitting down into the presence of God, being silent with Him, just enjoying His presence is also a worship to Him. Amen, church? Minsan po, parang naano tayo na pagbababa lang ang presence ni Lord, pag malakas ang drums, pag maganda ang tunugan, pag maganda ang mga boses ng mga kumakanta, pag maayos ang dance ng mga dancers. No! Even po pag kahit tahimik lang tayo, wala tayong ginagawa, we just sitting down into the presence of God at ine-enjoy po natin ang presensya ng Diyos. It's also a worship to Him. Minsan po, ako po ay nakorek din ng Panginoon. Ugali ko din po kasi, pag po ako'y naguhugas ng pinggan, nagsasampay, lagi po akong either nagpapatugtog or na mga worship songs or nakikinig ng mga preachings. Pero one time, I've heard a man of God na yun nga po, nung sinabi niya yun, nag-struck po siya sa akin. Na ang tanong, when was the last time na umupo ka sa presensya ng Panginoon na hindi ka humingi, hindi ka nagreklamo kay Lord, hindi ka nagbigay ng mga concerns mo kay Lord, you just sit down into His presence and just enjoy Him as your Lord, as your God, as the ruler of your life. Di ba po, usually po actually, mga sino po mga introvert dito? Yung mga introvert po, hindi po yung mga madadaldal, di ba? Hindi yan yung maboka. Parang, kumbaga, part of their lives, kahit hindi sila nagsasalita, basta nakaupo ka, katabi ka nila, lalo na po yung mga, di ba po, may iba't iba po tayong love language. Ano po ba yung parang, pag kahit nakaupo, kumbaga, quality time, na kahit na wala kayong ginagawang dalawa, nakaupo lang kayo sa isa't isa, you just know that person is beside you, napupuno yung love tank mo. Dahil quality time po yun. Di ba, minsan din po, akala natin, nagbibigay lang tayo ng quality time kay Lord. Pag umaawit tayo sa Kanya, sumasamba tayo, talagang ginagawa natin lahat. Pero there is also time na gusto po ni Lord, umupo lang tayo sa tabi niya, sa paanan niya. Just like Mary, di ba po? Umupo lang po si Mary sa paanan ng Panginoon. At in-enjoy niya ang presence ng Panginoong Jesus while she was listening to Jesus. At si Martha naman po, aligagang-aligaga. Di ba? Na paghahanda sa Panginoong Jesus. Tama naman po yung ginagawa ni Martha to prepare food for Jesus dahil alam ni Martha na pagod ang Panginoong Jesus sa maaring sa mga ministries na ginawa niya. Gusto po ni Martha na paglingkuran ng Panginoong Jesus. But there are also times that Jesus just want us to sit down into His presence. Alam niyo po, try it. Kahit sa bahay niyo po,
Wag kang tanggalin mo po yung cellphone, tabi mo po, wag kang magpatugtog. Kumbaga, alam niyo po ba si Jesus? Di ba sabi sa Bible, madaling araw, pumupunta siya sa isang solitary place. Walang worship team, walang mga musicians, walang mga dancers. Si Jesus lang. Mag-isa, pupunta po siya sa solitary place. Hindi niya po kasama mga disciples just to meet God. Alam niyo po ba, minsan in the stillness. Kaya di ba po sabi din po ni David, di ba po, ano po sabi doon? The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. God can speak even through natures, even through rivers of alam niyo po ba, speaking of river, nung kami po ay nag-outing nung last Wednesday sa Mindoro po, sa Lantuyan na river, napakaganda po nung river. Sobrang clear. Kumbaga, di ba po parang parang kung isipin po natin, saan nga ba nanggagaling? Yung hindi na uubos yung tubig sa lugar na yun. Alam niyo po ba, that is also a picture of overflow. Pag po tayo ay nasa presensya ng Panginoon, hindi po nauubos ang biyaya ng Diyos. Amen? Hindi po nauubos ang favor ni Lord. Hindi nauubos yung blessing niya. Hindi po nauubos yung joy, yung peace, yung gladness sa buhay po natin na siya lang ang nakakapagbigay. Dahil po, like a river. Kumbaga patuloy, nag-flow lang. Kaya nga po sabi ni David, di ba, my cup runs over, nag-uumapaw. Hindi po galing sa kanya yung river, but yung water or yung juice na nag-overflow sa kanya, but it comes from God. Amen? Kaya po, number 1, let's know how to host the presence of God. Alam niyo po ba, hindi komplikado si Lord. Hindi po komplikado ang Holy Spirit na manahan po siya sa atin. Hindi po siya magdedemand na, kailangan ko may aircon, kailangan ko may ganito, kailangan ko may ganyan bago ako pupunta sa bahay mo o sa'yo. No. Ano pong gusto lang ng Panginoon? An open heart to Him na welcome po siya. Just like Obed-Edom, di ba? Nung pong ang mga Israelites ay natakot sa pagkamatay ni Uza, maari pong walang gusto na magpapasok ng Ark of the Covenant kasi baka mangyari ulit na may mamatay. And yet, si Obed-Edom, he was wide open to welcome the Ark of the Covenant into his house. Yung pong alam niyo po ba tayong mga Pilipino, yung pagiging, hospitality, di ba po? Na kahit hindi natin kakilala or parang kahit first time lang natin nakita, di ba po? Pinapatuloy natin sa bahay natin o kaya bibigyan mo ng inumin, bibigyan mo ng pagkain. Kasi gift po yun ni Lord sa ating mga Pilipino. Pero alam niyo po ba, the most beautiful or walang makakapantay na pag po natutunan natin na i-welcome, hindi lang po bilang visitor, but to inhabit, manahan po sa buhay natin, ay ang presensya ng Diyos, ang Panginoong Hesus. Hindi po maaring hindi magkakaroon ng overflow sa buhay natin. Because He is the source. Amen? Jesus is the source of everything na kailangan po natin sa buhay po na ito. At pangalawa po, live a life that is pleasing to God. Holy, acceptable to God. Kasi bakit po? Pag po nananahan ang Panginoon sa atin, di ba po, in our lives, in our family, in our church, di ba po, kumbaga, kailangan po, we have to live a life that is pleasing to Him. Di ba po, kumbaga, ano po ba sabi sa Hebrews 11 verse 6, sabi po doon, but without faith, it is impossible to please Him. Kailangan po mamuhay tayo ng may pananampalataya. Yes, maari pong we have the strength, pagkagising natin, malakas tayo, pagkagising natin, meron tayo ng mga pangangailangan natin, physically, and yet we still have to live by faith.
Paano po ba tayo mamuhay ng may pananampalataya? We depend on God. We do not depend on our own strength, on our own ability, on our own, kung ano yung kakayanan natin, but we always depend on God. Na lagi po nating ina-acknowledge that apart from Him, we are nothing and we cannot do anything. At sabi din po sa Romans 12 verse 1, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, wholly acceptable to God, which is your reasonable service. So yung buhay po natin, yung katawang lupa na to, ano po ba ang ginagawa natin dito? To make it holy, to make it a sacrifice before God. So, we have to live a life that is pleasing to God. Amen? Kumbaga sabi nga po, the number one na kailangan pong ma-please natin sa buhay po natin ay ang Panginoong Hesus, ang ating pong Diyos. Bakit po? When we able to please God, His favor will be upon us. At hindi lang po favor ng Diyos, even the favor of man will be upon us. May favor po ng Diyos at may favor ng tao. Alam niyo po ba, isa po yan sa kumbaga nakikita ko po sa buhay po ni Asiel. Si Asiel po, kahit saan po kami mapunta, yung term po ng mundo ay parang charisma, parang ganun, or parang, kumbaga, madaling maka-attract ng ibang tao. Pero ako po, I believe it's the favor of God and the favor of man is upon his life. Kahit saan po kami pumunta, talagang, kahit po hindi niya gano'n na sobrang ka-close, pero bago po kami umalis sa lugar na yon, nakikita ko po kay Asiel na talagang, kung paano po siya, parang makipag-relate po kahit mga matatanda. Yung mga pastors po natin sa Mindoro, talagang grabe po siya yakapin because the favor of man is upon him. Alam niyo po ba, pag may favor po tayo ng Diyos, sabi nga po, kahit na wala kang gawin, hindi ka magpapansin, hindi ka magpasipsip, wala kang, gawin na parang extra para makuha ang atensyon ng iba, you will be noticed. Bakit po? Because the favor of God and the favor of man is upon us. Amen po? So, we have to live a life that is pleasing before God. Pleasing God. At ang pangatlo po natin, be faithful in loving and keeping His commandments. Loving Him and keeping His commandments. Sabi po sa Deuteronomy 7 verse 9, know therefore that the Lord your God is God. He is the faithful God, keeping His covenant of love to 1,000 generations of those who love Him and keep His commandments. So, pag daw po mahal natin ang Panginoon, we keep His commandments sa buhay po natin. Sabi nga po, yung covenant niya, hindi lang para sa atin, para po sa buhay po na Obed-Edom, hindi lang siya ang nakaranas ng pagpapala ng Diyos. Sabi nga po, even to His next generations. Sabi po ng Panginoong Hesus dito, to 1,000 generations. Kung hindi pa po ang darating ang Panginoon, mararanasan ng mga saling lahi po natin ang katapatan, ang kabutihan po ng Diyos sa kanilang buhay. Bakit? Simply because of your obedience to God. Because of your love to Him. Because of your, how you keep His commandments. Kaya po, alam niyo po ba, yung pong ginagawa po nating paglilingkod, pagsunod sa Diyos, hindi lang po tayo ang makaka-experience ng pagpapala ni Lord. May effect po yun to our generations. Yung pong paglilingkod po ni Bishop, hindi lang po siyang nakakaranas ng pagpapala ni Lord, even to us as His children, at sa kanya pong mga apo, dumadalo yung pagpapala ni Lord. At sabi po sa salita ng Diyos, to 1,000 generations. Amen? Kaya po, hindi po dapat tayo gumagawa ng desisyon dahil lang nasaktan tayo or tapik yung ego natin. Bakit po? We have to think, yung mga decisions po na ginagawa natin ngayon ay may effect din po to our next generation. Amen? Kaya po, kung gusto natin na
pagpalain ni Lord ang ating pong mga buhay at ang ating mga next generation, ayun po ay talagang overflow. Amen po? Kasi yung pagpapala ni Lord, hindi lang sa buhay natin ngayon, but even to the next and 1,000 generations. Amen? Sino pa may gusto nun? Praise God. Lahat po tayo, we want that, na pagpalain po ni Lord, hindi lang yung buhay natin, even to our next generation, kung hindi pa po darating ang Panginoong Jesus. Amen? At sabi nga po sa John 14:15, sabi po ng Panginoong Jesus, if you love me, keep my commandments. Simple as that. Kung mahal daw po natin si Lord, itatago po natin, gagawin natin kung ano yung pinagagawa niya. Maaaring hindi ka pastor, hindi ka apostles, prophet, teacher, wala dun sa fivefold ministry yung pagkakatawag sa iyo ni Lord. Kunwari po, tagalinis ka ng church, o kaya sa corporate world, janitor ka, but you are doing your best to the Lord. You are loving God with all your heart, with all your soul, with all your might, with all your strength. Kahit sa tingin ng tao, napakababa ng ginagawa mo, but if you do these things to love God and keep His commandments, the blessing of the Lord will come upon us. Amen po? Kahit housewife ka lang, kahit husband, ano po ba yun? Parang yung mga husband ka lang, di ba? Parang sa tingin ng tao, parang ang baba ng ginagawa mo or wala kang ginagawa. And yet, if we are doing this, if we are loving God, keeping His commandments, His covenant of blessing to us ay mararanasan po natin. Amen? Kaya po maraming ways to serve the Lord. Amen? At sabi rin po sa John 15 verse 9 to 10, John 15 verse 9 to 10, as the Father loved me, I have loved you. I also have loved you. Sabi po ng Panginoong Jesus, abide in my love. If you keep my commandments, you will abide in my love. Just as I have kept my Father's commandment and abide in His love. So, ang Panginoong Jesus po mismo ang nagsabi na pag daw po tayo ay, kumbaga, tag po dito, para masabi natin na mahal po natin ang Diyos, we abide in His love and we keep His commandments. Amen? At ano po ang resulta nito? Sabi po sa 1 Corinthians 2:9, but as it is written, eye has not seen, nor ear heard, nor have entered into the heart of man the things which God has prepared for those who love Him. Hindi pa daw po nakikita ng ating mga mata, hindi pa pumapasok sa ating mga tenga, pumapasok sa ating mga puso ang mga bagay na nakahanda ng Diyos sa mga nagmamahal sa Kanya. Amen? Kaya po pagmahal natin si Lord, hindi lang po siya bisita sa buhay natin. He is the owner of our lives. He is the, kumbaga, siya po ay naninirahan dapat sa buhay natin. Amen? At sabi nga po, ang puhunan lang po natin ay mahalin ang Diyos at sundin yung commandments niya, yung pinagagawa po niya sa atin. Amen? And His blessing will overflow in our lives. At sabi po dito, alam niyo po ba, hindi lang po pala si David ang sinabihan or ang kumbaga the apple of God's eye. Nabasa niyo po ba ito sa Deuteronomy 32 verse 10? Even the children of Israel are the apple of God's eye. Hindi lang si David. Sabi po dito, he found him in the desert land and in the wasteland, a holy wilderness. He encircled him, He instructed him, He kept him as the apple of His eyes. Ito po ay awitin ni Moses kung paano po ang ginawa ng Diyos sa mga Israelites. At sabi po doon, He kept him as the apple of His eyes. Alam niyo po ba kung pag-aaralan po natin, ang mga Israelita po matitigas ang ulo. Mga reklamador, di ba po, murmurer. And yet, Moses said, He kept him as the apple of His eyes. Minsan ganito din po tayo. Matigas ulo natin, reklamador tayo kay Lord. Di ba po?
Ang dami ng miracles na ginawa ni Lord, pero may pagsubok lang tayo. Ngayon, we forget gaano kabuti si Lord, gaano siya kadakila. And yet, sabi po dito, He kept him. He kept you as the apple of His eyes. At sabi po ni David naman dito sa Psalm 17 verse 8, ito po sabi dito ni David, keep me as the apple of your eye, hide me under the shadow of your wings. Kumbaga, si David po mismo, he acknowledged that he is the apple of God's eye. Pag sinabi pong yung phrase na the apple of His eyes or the apple of your eyes, sabi nga po, it's a metaphor indicating that someone or something is deeply cherished, closely watched, and fiercely protected. Alam niyo po ba, ganun po ang overflow na pagpapala ng Diyos. You are deeply cherished, you are closely watched, and fiercely protected. Ibig sabihin po, yung protection ng Diyos. Kaya po pag we host the presence of God, ang presensya po ng Diyos ay nananahan sa atin. Sabi nga po di ba sa Psalms 91, 1,000 may fall at your side, 10,000 at your right hand, but it shall not come near you. Bakit po? Dahil may protection ang Diyos. Dahil may guidance po, closely watch. Kumbaga, yung mga mata po ng Diyos ay nag-iingat sa atin. Pag alam po ni Lord na may mapaparating na mga, kumbaga, yun nga po, mga fiery darts of the enemy, mga pestilence, mga famine, sabi nga po, yung protection po, yung guidance ni Lord, yung covering niya, ay nararanasan po natin, mararanasan natin. Amen? And that is also an overflow. Amen? Overflow po na galing sa Panginoon. At sabi nga po, when you are the apple of God's eye, you will surely overflow not only in your life but also to the generations to come. Kung hindi pa po darating ang ating Panginoong Hesus. At bago po tayo magtapos, malapit na po tayo. Alam niyo po ba, yung pong my cup overflows, sa Hebrew and Jewish tradition po, sabi nga po doon ay, it is far more than drinking vessel. Yung pong cup. It's far more drinking vessel. It's a profound spiritual symbol in rituals of sanctification, blessing, and covenant. Cup marks milestone, welcome guests, and sanctify both joyous and somber occasions in Jewish. Kumbaga, meron pong, may meaning po yung cup na yon na sinabi ni David na may cup overflows. Kumbaga, hindi lang siya basta-basta inuminan. But sabi nga po, it's a spiritual symbol used for sanctification, blessing, and covenant. So, nung ancient times po, nung unang panahon, pag po yung mga travelers or pilgrims, di ba po tayo, we are just travelers. We are just pilgrims in this world. Amen po? Hindi po tayo dito, hindi po ito yung forever na tahanan natin. Tayo po ay, sabi po ni Apostle Paul, ay manlalakbay lang sa mundong ito. Diba po? Yung iba po umaabot ng 90 years, 80 years, 70, 60, 50, 40, depende po. Iba-iba po ang length ng buhay natin sa mundong ibabaw na to. Pero sabi nga po, nung ancient times, yung mga manlalakbay, yung mga pilgrims, pag dumating po sa isang tahanan, sa isang bahay, ang costume po nila dati, i-welcome po nila yung bisita nila by washing their hands, their feet, and hair, at nilalagyan ng oil pagkatapos. Kaya po ano sabi po ni David, di ba? You anoint my head with oil, my cup runs over. Ano pong, kumbaga, bakit hinugasan ng kamay, ng paa, para po matanggal yung mga dumi during nung journey nila. While the oil refreshes hands, feet from the hardships of travel, and protects head from dust. So, ano po ba nagsisimbol nito? Di ba po? Tayo rin po, because of Jesus, because of His Word, we are being cleansed. Amen?
nililinis po tayo ng salita ng Diyos. The blood of Jesus cleansed us, di ba? From all our sins, from all our iniquities. At sabi nga po dito, itong ritual po na to, ay nagde-declare na yung visitor na dumating ay welcome. At sabi nga po, na itatrato nila ito ng maayos. The visitors, when they were invited to share a meal, ayan po, pinaghahanda din po ng pagkain yung dumating na bisita. At bibigyan po sila ng baso or ng cup. Lalagyan ng tubig at lalagyan ng wine or ng grape juice. Pero alam niyo po ba, hindi po nila hinahayaan na yung tubig or yung grape juice ay aabot hanggang half or gitna ng baso. Kung ito po ang baso, mga less than kalahati. Alam niyo po ba na may symbol yon? Ibig sabihin, you are welcome, tinanggap kita, pero wag kang mag-overstay. Ayun po ang ibig sabihin nun. Alam niyo po ba, same holds true, nung unang panahon po, pag ang mga soldiers ay nakikipaglaban at sila po ay nagtagumpay, nagpapaprepare po ang hari ng handaan. At kaya po sabi ni David, you prepare a table before me in the presence of my enemies. Pagkatapos nila makipaglaban, sila ay magsa-celebrate at yung mga natalo nila, dinadala po nila, yung mga enemies nila, dinadala nila before the king, at habang nagkakainan sila, kaharap nila yung mga kalaban nila, yung enemies nila. Kaya po sabi ni David, you prepare a table before me in the presence of my enemies. Sabi po doon, di ba? You anoint my head with oil, my cup overflows. Alam niyo po ba, sabi po doon, sabi po nung, yun nga po yung parang commentary na yon. Pag po yung mga soldiers, binibigyan sila ng kanya-kanyang cup, pero po nasa hari. Pag po kunwari itong soldier na to ay hindi masyadong kadikit ng hari, less than half yung ipopor sa kanya na wine. Ibig sabihin nun, pag naubos na niya, he can go. Pwede na siyang umuwi. Pero po pagkadikit ng hari, yung soldier na yon, his cup ay pinupuno. Ibig sabihin, the king wants you to stay. At po pag naubos na yun, dadagdagan ulit. Ibig sabihin nun, gusto po ng hari na nandyan ka sa lamesa, kaharap niya, kausap niya. Ibig sabihin, you are someone important to the king. Ganon din po, itong yun nga po, yung tradition dati, na pag po ang bisita ay hindi masyadong ng may-ari ng bahay, pag po nakita mo, kunwari, ako po yung bisita, nakita ko po, binigay na tubig sa akin or na juice sa akin ay less than half, automatic na po yun. Ibig sabihin, I'm not, I don't have the right na mag-overstay ako sa bahay niya. Ibig sabihin, kunwari po, 2 nights lang ako, after nun, I have to leave. Pero po pag nilagyan yung baso ko ng puno, ibig sabihin, it's an indication na sinasabi ng may-ari, I want you to stay. Magstay ka kahit ilang araw mong gusto. Alam niyo po ba, sabi nga po, ito pong Psalm 23 verse 5 speaks about a heavenly banquet. Banquet. Sabi nga po, na pagpasok po natin, di ba sabi nga po, there will be a feast. Habang nagkakaroon po ng 7 years or 3.5 years of tribulation dito sa mundo, pag po ni-rapture na ni Jesus, ang mga church niya, na yun nga po, talagang remnants, 100% na talagang sa Panginoong Jesus, there will be a feast in heaven. There will be a feast in clouds. Na nagsasaya po tayo doon at yung mga maiiwan dito, they will suffer the tribulation. The great tribulation. At sabi nga po,
It's an invitation for us na, kumbaga, bibigyan po tayo ng kanya-kanyang cups doon. At yung cup po natin, hindi kalahati, less than kalahati. But our cup there will overflow. Ibig sabihin, we are not just a visitor into the presence of God, but we are sons. That is our home. Amen? The presence of God is our home. Kaya nga po, sabi po, yung awitin po ang pangalan nito, ni Israel, your presence is heaven to me. Kahit po nandito tayo pa sa lupa, nandito pa tayo, buhay pa tayo dito sa lupang ito. But if we let the presence of God be our home, if we let Jesus live inside us at hindi siya bisita kundi siya ay nananahan sa atin, our cup will overflow. Amen? Amen, church? Van, can we sing that song? Sabi po doon, ano po to? Yun nga, ano pa sabi doon? Who is like you, Lord, in all the earth? Matchless love and beauty, endless worth. Nothing in this world will satisfy. 'Cause Jesus, you're the cup that won't run dry. Ito po ang Diyos natin. Pag po siya ang atin pong mga nasa lagayan, our cup will surely overflow. Let His presence become, sabi nga po, a heaven to us, a dwelling place. Kumbaga, manahan po ang Diyos sa buhay natin. Amen? Manahan po siya. Huwag po natin siyang gawing bisita. Don't make Jesus be just a visitor in our lives, in our family, in this church, but let Him inhabit. Amen? Let Him dwell. Kaya nga po sabi din po sa salita ng Diyos, diba, sa Psalms 91 verse 1, He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Manahan po tayo sa presensya ng Diyos. At let God dwells also in us. Amen? Dahil from there po, ano man ang pangangailangan natin, the Lord knows. At mag-overflow lang po yun. Lalo na po yung mga bagay na hindi nabibili sa mundong ito. Ano po yun? The peace, the joy, the love, the kindness, the fruit of the Spirit, the gentleness, the self-control. Kabisado po yun ni Samsam tsaka ni Sammy. The 9 fruits of the Spirit. Mag-overflow po siya sa buhay natin. Not only the material blessing, kumbaga secondary na lang po yun. The very thing na mag-overflow po sa buhay natin ay yung galing po sa Panginoong Hesus, the Zoe life na sabi po ng Panginoong Hesus, di ba? He came to give us life and have it more abundantly. More abundantly means overflow. Amen? More than. Kaya po, yung sabi, yung katulad ng inawit natin kanina, Lord, you are more than enough for me. Let that be the cry of our hearts. Lord, more than enough ka. Ikaw lang sa buhay ko, I am enough. You are more than enough. Kumbaga, may satisfaction. Kaya po itong awitin po natin, sabi po dito, nothing in this world can satisfy. Only Jesus can satisfy us. Amen? Secondary na lang po yung mga bagay sa mundong ito. But when Jesus is our treasure, tayo ang pinakamayaman sa mundong ito. Amen? Can we all stand up into the presence of God and let's sing this to our God na hindi lang po natin basta awitin, but let this be the cry of our hearts. Who is like you, Lord, in all the earth? Matchless love and beauty, endless worth. Nothing in this world can satisfy.
Jesus, you're the cup that won't run dry. Oh, your presence, God. Your presence is heaven to me. Jesus, your presence. Your presence is heaven to me. Oh, treasure of my heart. Treasure of my heart and of my soul. In my weakness, you are merciful. In my weakness, you are merciful. Redeemer of my past and present wrongs. Holder of my future days to Yes, come. Lord, you hold our world, oh God, into your hands. Your presence is heaven to me. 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 Oh Jesus, oh Jesus, your presence is heaven to me. Oh Jesus, oh Jesus, your presence is heaven. Oh Jesus, oh Jesus, your presence is heaven. Oh Jesus, oh Jesus, your presence is heaven. Oh Jesus, oh Jesus, your presence is heaven to me. All my days on earth I will await the moment that I see you face to face. Nothing in this world can satisfy. Jesus, you're the cup that won't run dry. Oh, Jesus, Jesus, you're the cup that won't run dry. So Jesus, Jesus, you're the cup that won't run dry. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me.
satisfy our lives, oh God. You alone, oh God, can satisfy our hearts, oh God. And you are the cup that won't run dry. You're the only one can make us overflow, God. Lord, we're opening up our hearts to you right now, oh God. And we want you to dwell, oh God, into our lives, not just to visit us, oh God. But Lord, come and dwell upon your people, oh God. Come dwell, oh God, upon our lives, upon our families, oh God. Lord, upon this church, oh God. Because you are more than enough. You are more than enough, oh Jesus. Oh Holy Spirit, we need you. We want you. Oh God, that you alone can fill us up. That you alone, oh God, can make our lives, oh God, overflow. Oh Jesus. Let not just be a song, Panginoon, sa buhay po namin. Let it be true sa amin pong mga buhay that you are heaven, O God. Your presence is heaven to us, O God. Lord, even we are still here on earth because of you, Jesus, because of your power, O God, into our lives. We will be able, Lord, to experience heaven with you because you are heaven, O God. You are heaven in our lives. You are heaven, O God, Lord, into this place. When your presence, O God, is here, O God, when your presence is in our lives, O God, Lord, everything will change, O God. Lord, everything will never be the same again. Because of your presence, O God, because of your glory. And that is where we belong. That is where we belong, O God. In your presence. In your presence, O God.
pong invitation ng Diyos sa atin. If there were in times in your life po na you feel that you are facing things alone, maaari pong dumating lang sa punto po ng buhay natin na naging guest lang natin ang Panginoong Jesus. Hindi pa siya fully 100% living inside of us. Kaya nabibigatan ka, napapagod ka. But this morning, once again, God is knocking into our hearts. And if you are the one na sinasabi mo kay Lord na, Lord, live inside of me. I'm opening up my heart to you. Please come and dine with me. Live inside of me. Take a step of faith in this altar. And I believe the Lord will minister to each and every one of us po. The Lord knows our hearts. The Lord knows each and every one of us po. And He wants to pour out yung overflow po sa buhay natin. And just like Obed-Edom, kailangan po i-welcome natin yung presensya niya sa buhay natin. Not only for the sake of the blessing, for blessing us and even our generation, covenant na po ni Lord yon, He will do it. But because we love Him and we want Him to dwell in us, we love Him. Masasabi natin, Lord, I can't live a day without You. Baliwala lahat ng bagay sa mundong ito kung wala ka sa buhay ko. Because Jesus alone can satisfy us. Jesus alone can fill our cups, our empty cups. Lord, here we are, humbling before ourselves, before You. Lord, fill us, oh God. Fill us up, God. Fill our cups, oh God. Fill our cups. Let our soul, oh God, be satisfied to You alone, because You alone, oh God, can give the satisfaction sa buhay po namin. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Holy Spirit, minister to Your people, God. Minister to each and every one of us. Hallelujah, hallelujah. Oh, yes, God. Oh, shanda kera da kora bababakande. Ye kera da kande yara da yashe yara babababashande. Kera da yasukura da kyande yara da yashe yara babakyande.
Yeke yaradaya sheke radakanda dadaya seki yarabakyanda yaradayande. Yande yande yaradaya shande yaradakande. Oh radakyande yaradaya shande yaradakara daya seki yaradakande. Raki yaradakanda dadaya shande yaradakande. Oh yaradakande yaradakande yaradakande. Yeke yaradakura kabakanda daya sheke yaradakara dakande yaradakande. Thank you, Lord. He gives power to those who are tired and worn out. He offers strength to the weak. Even youths will become exhausted, and the young men will give up. But those who wait on the Lord will find new strength. They will fly high on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not faint. Thank you, O God. Lord, thank you, O God, for you are giving, O God, Lord, strength, O God, and power to those who are weak, O God. Lord, strengthen your people, O God. Strengthen, O God, those who are weak, O God. Oh, shaka yaradakande, yaradakande. Yeke yaradaya shaka yaradakande. Hukura dakyande yaradaya shande yaradakande. Meron po sa kalagitnaan natin, you are very wounded in your soul. Malaki yung wound sa soul mo. And the Lord wants to heal that today. The Lord wants to heal that wound in your soul today in the name of Jesus. Lord, sino man po, Panginoon, sa anak mo na yun, O God, Lord, na nasa aming kalagitnaan or kasama namin, Panginoon, sa live streaming, O God, that their soul is wounded, O God. Lord, maaring because of betrayal. Lord, maaring because, O God, of a trauma from their childhood. Lord, or Panginoon, negative and bad words that they have received. In the name of Jesus. Yes, O God, O Holy Spirit, minister, Panginoon, sa kapatid po namin na yun, O God. Let their wounds in their soul, O God, be healed right now. In Jesus' name. In Jesus' name, in Jesus' name. Yes, O God, Lord, let your love, O God, Lord, overflow sa buhay niya, Panginoon. And let that wound be healed, O God, as we stand here in your presence, O God. Yes, Lord, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, let it be heal, oh God. Yes, oh God, as you have said in your word, you came to heal the brokenhearted and bind their broken wound, oh God, their wounded, oh God, soul, oh God, in Jesus' name, in the name of Jesus. Yes, oh God, yes, oh God, yes, oh God. Yes, pour out your, oh God, love, oh God. Lord, yes, oh God, and let your love, oh God, let your healing, oh God, flow, Panginoon, sa kapatid po namin iyon, wherever that person is, oh God. Lord, salamat for you are not limited by distance, oh God, but Lord, your power, oh God, is made perfect, oh God, Lord, in our weaknesses, oh God. Lord, salamat po in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Yes, oh God, yes, oh God, yes, oh God. Oh, ministering angels,
come and minister to the children of God. Oh, Shekadaya Kande, Yarada Kande, Yaradaya Sukunda Bababakia Lala Yarada Kande, Yashakara da Kiande, Yaradaya Seki Yarada Kande. Yes, oh God, yes, Lord. Yes, oh God. Lord, give strength, oh God, to your people. Yes, oh God, to those who have weakened hands and feeble knees, oh God. You, Lord, in the Spirit, let them receive your strength. Lord, as they wait upon you, oh God, because you have said in your word, oh God, Lord, yes, oh God, yes, they will find new strength in you, oh God, and they will fly, oh God, high on wings like eagles, oh God. Yes, oh God. Yes, they will not get worried, oh God. They will run and not get worried, oh God. They will walk and not faint, oh God, because of your strength, oh God, upon their lives. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, yes, oh God. Yes, oh God. Hallelujah. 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 Yes, Lord. Yes, oh God. Yes, oh God. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, in Jesus' name, in Jesus' name. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Yes, oh God. Yes, oh God. Yes. You are not a visitor into the presence of God. Whatever you need, ano man ang kailangan mo, get it from the presence of God. You need hope, get it from the presence of God. You need joy, get it from the presence of God. You need peace, you need love, get it from the presence of God. Huwag kang lalabas sa lugar na to na empty ka pa rin. Let your cup be filled with the presence of God, with the love of God. Ano man ang kailangan mo ngayon, get it from the presence of God. Take a step of faith and get it from the presence of God. Come on, church. Yes, you are not a visitor into the presence of God, but you are dwelling in His presence, and get what you need, and He will minister sa buhay po ng bawat isa. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, we praise you, God. We praise you, God. Oh, Abba, Father, we honor you, for you are a loving Father. You are a loving God. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Get your healing into the presence of God. Get your peace into the presence of God. Let your joy, yes, overflow. Let the oil of gladness, yes, fill our cups today. Yes, in Jesus' name, in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus. Oh, your presence, God, is heaven to us. Oh, Jesus. You are heaven to us, God. Oh, we are satisfied in you, Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah. Start thanking the Lord. Thank Him, for He has filled your cup, for He has filled our cup this morning. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Oh, whether we see it, whether we do not see it, whether we do not feel it, whether, oh God, we do not hear it, oh God, but Lord, by faith, oh God, Lord, we receive, oh God, oh, we receive it from you, Jesus. We receive it from you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Come on. Thank the Lord. Give Him thanks. Give Him praise. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you, Lord, for releasing strength to your people. Thank you, Lord, for releasing joy to your people, oh God. Lord, thank you, Lord, for releasing, oh God, Lord, healing to your people, oh God. In Jesus' name, in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Oh, thank you, Lord. Thank you, oh God. Oh, we bless you, Jesus. We give you all the glory. We give you all the praise. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Hallelujah, hallelujah. Oh, we bless your name. We bless your name, Jesus. Glory, glory, glory to your name. Glory to your holy, holy name, oh God. Yes, Lord. Yes, oh God. Hallelujah, hallelujah. Glory to your name, Jesus. Oh, be glorified, be exalted in our praises, oh God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, we worship you, our King. We worship you, our God. Oh, glory to your name. Glory to your holy name, Jesus. Oh, we speak your name, Jesus. Hallelujah. Oh, glory, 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 glory to you alone, God. Oh, we praise your name, Jesus. The most powerful name, the name above all names. Oh, Jesus. Oh, we shout your name. Lord, we shout your name. Hallelujah. Oh, we praise you, Lord. Oh, we thank you, Jesus. We thank you, Lord. Oh, glorify your name, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, oh God, yes, oh God, yes, oh God, in the name of Jesus. Yes, Lord, every heaviness, oh God, upon your people. Lord, lahat po, Panginoon, oh God. Yes, oh God, na yes, that makes your people, oh God, Lord. Yes, Lord. Yes, in the name of Jesus. Yes, by the power of the Holy Spirit, Lord, break every yoke of bondage upon your people, oh God. Lord, yes, oh God. Yes, oh God, every dark clouds, oh God, that is hovering your people, oh God. Lord, we push it back in Jesus' name. And Lord, yes, oh God, yes, oh God, yes, let the open heavens, oh God, Lord, be upon your people, oh God, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, shekera da kande yara da kyande, yeke yara da yashande. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, glory, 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 oh God. Yes, oh God, yes, oh God. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Come on, praise the name of the Lord. Praise the name of our God, for He is worthy to be praised. He is worthy. Yes, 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 oh God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus. Oh, yes, Lord.
God. There is someone po in the spirit. You are pregnant in the spirit and you're about to birth out. You're about to birth out whoever you are. Yes, oh God. Yes, oh God. Yes, yes, you will experience labor. Maaring nakaka-experience ka ngayon na nakakaranas ka ng mga paghihirap, parang you want to give up, but in the spirit, you are already in the season of birthing out. Do not give up, do not go back kung nasaan ka, but continue to pursue because the Lord is with you and you will be able to birth out that new things that God is going to do in your life. In Jesus' name, in Jesus' name. Yes, oh God, Lord, salamat po that you will give that person the strength, oh God, Lord, to birth out in the Spirit, oh God. At Lord, yes, oh God, yes, oh God, yes, oh God, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Yes, Lord. Bigyan niyo po siya ng strength, oh God, ng courage, oh God. Lord, not to give up, oh God. Because, Lord, that time, oh God, Lord, is about to come, oh God. Na, Lord, yes, oh God, na makikita niya, Panginoon, ang mga bagong bagay na gagawin mo sa buhay niya. In Jesus' name, yes, oh God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, oh God. Yes, oh God. Bless that person, oh God. Yes, oh God. I-bless niyo po, Panginoon, ang tao na yon, oh God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, shakaradakande, yaradakande. Yes, oh God. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, oh God. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, oh God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you, Jesus. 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 Hallelujah, hallelujah. The Lord wants to minister po dun sa mga you felt na parang mag-isa ka, parang there is parang you cannot you don't know where to or saan ka iiyak, tatawag ng tulong, or parang you're trying to get parang ano po, you're trying to get help from others. But the Lord is saying to you right now, you are not forgotten. You are still the apple of my eye. The Lord wants you to open up your hearts. Let His love ay tunawin po lahat ng fears, lahat ng doubt, lahat ng anxiety that the enemy is putting into your hearts. And God has not given you the spirit of fear, but of power, love, and of sound mind. Let the love of God matunaw lahat ng mga kalyo na yon sa puso mo, and go back to Him. Go back to Him. He is the source of your strength. He is the source of your joy. He is the solution in your situation. Jesus is the solution in your situation. You cannot get the solution anywhere else to kahit kanino, only in Jesus, only in His presence. Do not let your heart be hardened, but let your heart hear and trust the Lord once again, for He will show, for He will reveal things to you in Jesus' name, in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, oh God, yes, oh God. Salamat po, Panginoon. Yes, oh God, in Jesus' name. Oh, teach us, oh God, Lord, to trust, Lord, sa kapatid po namin yun, oh God. Tulungan niyo po siya na buong puso magtiwala sa inyo, Panginoon. Buong puso, Panginoon, na walang pag-aalinlangan. Lord, walang takot, O God, ng Panginoon, hakbangan niya po ang naisin mo, ang kalooban niyo, O God, Lord, sa kanyang buhay. For you are a covenant-keeping God, na Lord, ang pangako mo ay pangako mo at gagawin mo at tutuparin mo po sa kanyang buhay in the name of Jesus. Lord, thank you, O God. Hallelujah, hallelujah. Oh, yes, oh God. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, glorify your name, oh God. Glorify your name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Salamat po, Panginoon. Salamat po, oh God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. For you care for us, oh God. And Lord, yes, oh God, you know the situation of your people, oh God. Panginoon, na tunay nga po na walang natatago, oh God. Walang, Panginoon, Lord, walang hindi nalalantad po sa inyong harapan. At Lord, salamat sa bawat isa, Panginoon, na pinuno mo na, Panginoon, na bukas ang puso, O God, sa iyo pong harapan sa umagang ito. Thank you, Lord, for filling our cups, O God, here in your presence. Thank you, O God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father God. Salamat po, Panginoon, for ministering to us, O Holy Spirit. Thank you, O God. Thank you, O God. We bless you, O God. We glorify you. Receive all the praise, the glory, and all the thanksgiving that belongs only to you, Jesus. Oh, we love you. We praise you. We honor you. In Jesus' name, in Jesus' name. Amen and amen. Praise God po. Praise. Amen. Sino po ang pinagpala? Taas ang kamay ng lahat ng mga nakareceive ng pagpapala. Amen. Ayan, alam ko po ang bawat isa ay may kanya-kanyang patotoo kung paano tayo pinagpala ng Panginoon for the past several days. No, nung mga nakaraang araw, kung paano ang Diyos ay kumilo sa ating buhay. Amen. So, hindi na po tayo lalayo sa ating pong napag-aralan sa ating natutunan kanina sa na tinuro ni Pastora Chic, doon sa Psalms 23 at sa mga binahagi niya na kwento sa Biblia na kung saan ang Panginoon ay napakatapat. Tapat po siya na pagpalain ang bawat isa. Sabi po sa Psalms 23, "The Lord is my shepherd, I shall not want, or I shall not lack." Do we lack anything? Wala. Wala tayong pagkukulang. Wala. Amen. Lahat po ng pangangailangan natin ay kayang-kaya ibigay ng ating Panginoon. Pero katulad po ng mga kwento na napakinggan natin, sabi po kanina, dun sa kung saan si Prophet Elijah ay pinuntahan niya yung balo na kung saan ay nangungulekta na lamang siya ng stick at iluluto na lamang ang huling kakainin nila at handa na silang mamatay. But the flour and the oil never run out, hanggang sa dumating ang tag-ulan. Ano po ang ginawa niya? Siya po ay nakinig, siya po ay sumunod. Amen? Gusto po ba natin ang blessing sa ating buhay? Sabi po ng Panginoon, "If you love me, keep my commandments." At ang isa nga po sa sinabi niya, "Give your tithes and offering unto my..." Kanino po? Saan po? "To my temple." Ibigay mo at ikaw ay pagpapalain. Amen? Ibigay natin at hindi niya hahayaan na yung pinagkukulan ng ating mga pagpapala ay masira, mawala. Kung hindi, yung pinagkukunan ng ating pagpapala ay patuloy na magdadaluyan, Dadaluyan ng blessing.
Amen? Give your tithes and offering unto the storehouse. Hindi kay brother, hindi kay sister, hindi sa kapatid, kundi sabi niya, let the church manage the tithes and offering. Amen? Sino po ang handang sumunod? Taas ang kamay. Ihanda po natin ang ating tithes and offering at atin pong punuin ang ating puso ng expectant heart kung saan ang Diyos ang kikilos sa ating buhay. For He said, you shall not lack anything. Amen. Lord, maraming salamat sa mga pagpapala na aming natanggap sa mga nakaraang araw, Panginoon. Lord, right now we are giving you back what belongs to you, O Lord. This is our tithes, our offering, Panginoon. Lord, dalangin po namin, Panginoon, na ang mga binhing ito ay lalago sa ikalalawak ng aming church, Panginoon, ng aming gawain, Lord. At Lord, kayo po ang magbabalik nito sa aming ng siksik, liglig, at umaapaw. Amen, Lord. Maraming salamat. At doon po kami, Lord, kami po ay nananangan sa inyo at nagtitiwala na in everything, Lord, sa aming, anuman pong aspeto ng aming buhay, hindi po kami magkukulang. Dahil sabi nyo nga po, Lord, we shall not lack of anything. Lahat po ng aming pangangailangan ay patuloy niyong ibibigay. Maraming salamat po, Lord. We entrust everything unto you. At next week, Lord, babalik kami na dala-dala ang mga mabubuting patotoong pinagkaloob niyo sa amin, Panginoon. Kung paano niyo kami binless for the several days ago, Lord God, ay patuloy po niyo po kaming bibigyan ng biyaya sa mga darating pang mga araw. Marami pong salamat. We praise you. We glorify your name. In Jesus' name, amen and amen.
Minsan papalakpakan po natin ang Panginoong Diyos sa buhay ng mga bata. Tayo po ay dadako na sa ating announcement. Yan, sa darating po na first Sunday of June, magkakaroon po tayo ng joint fellowship this coming June 7. Bali, makakasama po natin ang ating mga magulang kapatid sa iba't ibang satellite, sa Pasig, sa Parañaque, sa Salinas, at saka po sa mga iba pang makaka-join po dito sa ating Ayan po, next po, Kids Vacation Bible School. Inaanyahan po natin ang mga bata from 2 years old hanggang 13 years old o yung mga bata po na may mga kilala kayo. Ayan po, sama-sama po natin silang turuan dito na hindi lamang po mabless, kundi higit sa lahat makaparinig po sila ng salita ng Panginoon at yun ang magiging gabay nila habang sila'y lumalaki po. At yun nga po, nag-umpisa na rin po tayo na mga talk sa puso ng mga magulang kapatid natin na willing heart na magbigay po. Much appreciated po, naman po yan. Si Lord na po bahala magbalik. Next po. Home midweek service sa Wednesday po, this coming June 3, kaila Sister Gemma po sa Bellasona subdivision lang po. 7 p.m. po start. Mga 6:45 po, pwede na po tayong pumunta or sama-sama tayong pumunta. Next po. Ayan po, please don't forget, follow us on social media, Facebook and YouTube, Jesus Believe Tirap Church. Sa Instagram naman po, JBLU_church. Yun lamang po, salamat. Amen. Sige po, muli po tayo tumayo. Tayo po yung magpasalamat sa ating Panginoon. Yes, O God, dakilang Diyos, ang makapangyarihan sa lahat, O God. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa umagang ito, Panginoon Lord God. Kung saan, Panginoon Lord God, pinagtagumpay niyo po ang aming gawain, Panginoon Lord God. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa iyong presensya, Panginoon, na patuloy niyo po naming nararanasan, Panginoon, sa kalagitnaang ito, Panginoon Lord God. Lord, maraming salamat, Panginoon Lord God, sa overflowing blessing, Panginoon, nararanasan, Panginoon, namin sa buhay ng bawat isa, Panginoon Lord God. Lord, maraming salamat po sa mga salitang aming narinig, Panginoon Lord God, nang kung saan tinuruan niyo po kaming makinig, Panginoon Lord God. Lord,
Lord God, Lord, sumunod, Panginoon, sa iyong mga salita, Panginoon Lord God, sa inyong kalooban, Panginoon Lord God, Lord, kung saan, Panginoon Lord God, Lord, marireceive po namin ang overflowing blessing, Panginoon, na nanggagaling sa inyo, Panginoon Lord God. Lord, maraming salamat, Panginoon. Lord, patuloy niyo po kaming gabayan at ingatan, Panginoon Lord God. Lord, manatili ang presensya niyo po sa aming mga buhay, sa aming mga puso, Panginoon Lord God. Nang Lord, hindi lang po kayo bisita, Panginoon Lord God. Lord, bagkus mananatili kayo sa aming puso, Panginoon Lord God. Na Lord, nang sa ganun, Panginoon Lord God, anumang katok ng kaaway sa aming mga puso ay hindi po makakapasok, Panginoon Lord God. Dahil Lord, kayo po ang Lord haharap, Panginoon, sa mga gawa ng kaaway sa aming buhay, Lord God. Lord, maraming salamat po, Panginoon. Pinagkakatiwala po namin ang buhay namin, Panginoon, sa susunod pang mga araw, Lord God. At Lord, maraming salamat po, Panginoon, sa anak niyo po, Panginoon, na naghayag na inyong salita, Panginoon Lord God. Lord, patuloy niyo po siyang bigyan ng blessing, Panginoon, 10 ng kanyang pamilya, Panginoon Lord God. At Lord, bigyan niyo po siya ng kapahayagan, Panginoon, na nanggagaling sa inyo, Panginoon Lord God. Nang Lord, maihiyag sa amin, Panginoon Lord God. Nang Lord, maisapamuhay namin ang lahat po, Panginoon, ang ituturo niya po sa amin, Panginoon Lord God. Lord, maraming salamat po, Panginoon, sa aming pag-uwi, Panginoon, sa aming pansamantalang tahanan, Lord God. Lord, patuloy niyo po kaming ingatan at gabayan, Panginoon, kung paano niyo po kami, dinating dito, Panginoon, ang ligtas, kayo din po ang aming pag-uwi, Panginoon, sa aming kanya-kanyang tahanan, Lord God. Lord, maraming salamat po, Panginoon. Binabalik po namin sa inyo ang pinakamataas na papuri, pasasalamat at pagsamba. We honor you, we praise you, we love you. In Jesus' name we pray. Amen. Turning around.